So, una, prepare natin yung rice cooker. Sasaksak muna natin. Tapos, didiinan natin yung pinakakaldero niya para mapindot natin yung ilalim. Kasi pag magaan tong kaldero, hindi siya mapipindot. Kusa siyang babalik. Okay, so, antayin natin uminit. So, medyo matagal-tagal siyang uminit. Pero ikakat ko na lang yung clip para hindi kayo mainit. So, yun. Ang technique ko is may pa ramdam-ramdam akong effect. Kasi mararamdaman mo naman yun pag nilapit mo yung kamay mo sa kaldero, mararamdaman mo kung mainit. Okay, so ready na yung kaldero. So, pwede nang lagyan ito ng mantika. So, ito naman ang aantayin nating uminit. So, pag mainit na, pwede na nating ilagay, uunahin kong ilagay ang sibuyas. So, pag nakita nyo na medyo luto na yung sibuyas, idadagdag na natin yung bawang. So, halo-halo lang hanggang sa medyo brown na yung bawang. Medyo matagal na lang magluto dito sa rice cooker, pero pwede siya, besh. Pwede siyang lutuan ng ulam. Promise. Okay, so halo-haluin lang natin hanggang sa ma-meet niya na yung standard natin pag masasabi natin luto na yung bawang at sibuyas. Pagkatapos, idadagdag na natin ang kamatis. Okay, so paghahalu-haluin lang din natin hanggang sa lumambot na yung kamatis.
Pagka malambot na lahat, so okay na sila lahat, pwede na nating ilagay ang ating ampalaya. So, ito palang ampalaya, hinugasan ko to sa may asin. Kasi, sabi ng mga matatanda, pagka hinugasan mo daw ang ampalaya sa may asin, or binudburan mo ito ng asin, mawawala daw yung pagkapait niya. Sabagay, medyo true. Kasi ginagawa ko to. Hindi nga siya ganun kapait. Halo-halo lang ulit. Tapos aantayin na lang natin na magmukhang luto na ang ampalaya. So, tatakpan muna natin. So, check na natin kung kumukulo na yung tubig. Okay, so kumukulo na siya. Lalagyan na po natin ng asin. Asin lang yung nilalagay ko. Hindi ako naglalagay ng ibang seasonings. Kasi, wala lang. Gusto ko lang. Mas bet ko lang yung ganito, yung asin lang. Tapos, flavored lang siya talaga ng sibuyas at bawang. Okay? Antayin na natin maluto ang ampalaya. Mas okay kung hindi siya lutong-luto. Mas masarap yung half cook. Pero hindi siya ganun katigas. Pero hindi rin siya ganun kalambot. A few moments later. Medyo may nag-iba na yung kulay ng ampalaya. So I think luto na to. Dadagdag na natin ang itlog. So, halo-halo para pumantay. And tada! Ito na ang finished product. Medyo marami nga lang akong sabaw. Pero, pwede rin namang walang sabaw. Yung iba kasi mas gusto to ng walang sabaw. Pero ako, mas gusto ko yung may hinihigop-higop ako para yung pait ramdam na ramdam ko best. Ito na ang finished product. Thanks for watching! Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, subscribe na! And don't forget to hit like, leave a comment, and syempre, subscribe! Thank you! See you again next video! Bye!